Singapore talagang OA yan. OA na tama, no? Kaya nila eh. Maliit lang yung kanilang bayan eh. Kaya nila ni House Laws kasi laki lang ng subic yan eh. Lumaki na siguro ngayon eh. Pero hindi naman masama yan. Ang tingin ko, sasabihin ko, di pa kailangan mag-mask ngayon. Unless pupunta ka sa ospital. Unless ikaw may ubo. Unless bibisita ka sa tao may ubo. Doon ka mag-mask. Pero ngayon, avoid crowded areas. Hindi naman pwede, di ba sinasabi ko yun pagka may translasyon? O lahat ng mga tao ko nakamask dapat dahil baka may mga TV, may mga makuha mga virus dyan. Yung pala ang situation natin. So hayaan natin makabawi ito mga pabrika. At ito yung gusto ko sabihin kung pwede tulungan niyo ako dyan. I think it's important na ating bayan, strategic industry yan eh. Wala tayong mask.